These days, majority ng mga households natin is meron ng mga kanya-kanyang internet sa mga bahay. And of course, kung meron kang internet, meron ka ding router or most of the time, yung mga modem routers na provided ng mga ISP natin. Pero itong mga routers na pinaprovide ng mga ISP natin only gives us user access kung saan nalilimitahan yung paggamit natin ng mga advanced features ng routers. And this is one of the main reason kung bakit yung iba sa atin is nag-purchase pa ng mga second routers. Para magamit yung mga advanced features kagaya ng MAC filtering, yung bandwidth limit, and marami pang ibang advanced features na to. And sa paghanap natin dito sa mga routers na to, usually na-encounter natin yung feature na dual band. Ano ba itong mga dual band routers na to? Ano yung mga advantage, disadvantages, and ano yung mga kailangan mong tandaan bago ka bumili na itong dual band routers na to? So lahat ng to pag-uusapan natin sa video na to. So stay tuned guys. Hi guys, this is Jane. Welcome to my channel. And this is our 4th episode for Computer 101 kung saan pag-uusapan natin mga bagay-bagay tungkol sa desktops, laptops, internet, and lahat ng bagay na related sa computers. So kung bago ka pa lang dito sa channel na to, pakiclick mo naman yung subscribe button and hit that notification bell para updated ka sa mga upcoming videos natin. So moving on to our topic, routers these days are necessary digital appliance in our daily lives. Yung performance na itong mga router na ito greatly influence our Wi-Fi online experience. So, the better the router is, the better Wi-Fi signal we can get, the better Wi-Fi experience we have. Yung karamihan sa atin is hindi aware na mayroong mga iba't ibang klase ng router kagaya ng single band router, dual band router, may mga 3-band router pa. Ano ba itong mga band na tinutukoy dito sa mga routers na to? Yung mga routers natin uses radio frequencies para mag-transmit ng Wi-Fi signal or internet signal papunta doon sa mga Wi-Fi connected devices natin kagaya ng smartphones, laptops, tablet, and marami pang ibang devices. And routers these days transmits two different frequencies, the 2.4 GHz and the 5 GHz frequency band. And yan yung purpose ng mga dual band routers. It's like having two different routers in one single case. For example, in dual band router, magta-transmit siya ng isang 2.4 GHz band and isang 5 GHz band. So magkaibang SSID yun, magkaibang password. So para ka meron dalawang router sa isang case. So bakit kailangan mo ng dual band routers? Ano yung pinagkaiba ng 2.4 GHz sa 5 GHz frequency? So first, pag-usapan natin kung ano ba yung frequency band. Frequency bands are ranges of radio wave frequencies used to transmit data in the wireless spectrum. And this can further be broken down into Wi-Fi channels. So 2.4 GHz frequency band is used to transmit data and commonly ginagamit yan sa karamihan ng mga wireless devices natin kagaya na smartphones, laptop, mga TVs, and kahit doon sa mga hindi Wi-Fi capable na devices kagaya ng Bluetooth headset, yung mga old cordless phone, baby monitors, garage door openers, and even yung microwave ovens natin. So lahat ng yan is ginagamit na frequency is yung 2.4 GHz band. Yung 5 GHz band naman is same lang din ng 2.4 GHz. Nagtatransmit ng data papunta dun sa mga Wi-Fi capable devices. Pero mas limited yung gumagamit yan kasi hindi lahat ng mga devices is dual band capable. So usually ang mga gumagamit lang yan is yung mga high-end na phones, ibang laptops, and yung mga HD TVs. So remember, the higher the frequency, the faster the data it transmits, but shorter the range. So, itong 2.4 GHz and 5 GHz band na to is merong mga sarili-sarili nilang mga pros and cons. So, mapapansin natin doon sa mga susunod na di-discuss natin na yung pros nung isa is yun naman yung cons nung isa and vice versa. So, let's start with the 2.4 GHz. Ito yung mga pros ng 2.4 GHz. Number 1 is larger coverage area. So, mas malayo yung nararating ng 2.4 GHz compared dun sa 5 GHz band. Number 2, it can penetrate solid objects such as walls and pillars. Number 3 pros niya is yung compatibility. Dahil yung 2.4 GHz frequency band is yun yung ginawang standard. So, almost lahat ng mga Wi-Fi capable devices are compatible with the 2.4 GHz. And lastly na pros niya is cheaper. So, mas mura yung mga 2.4 or yung mga single band router compare mo dun sa mga dual band router. Next naman is yung cons ng 2.4 GHz or yung disadvantages niya. So, number 1 na disadvantage ng 2.4 GHz over 5 GHz
is mas mababa yung bandwidth niya. Meaning, mas less yung data na kaya niyang i-transfer per second compared dun sa 5 GHz. So mostly ng mga 2.4 GHz band router has maximum bandwidth of 450 megabits per second hanggang 600 megabits per second. Depende dun sa brand ng router mo. And number 2 disadvantage na naman is mas prone siya sa interference. Kasi nga mas maraming devices yung nakaka-connect sa kanya. So mas mataas yung chance na magkaroon ng congestion or interference dun sa signal niya. Kaya mapapansin mo minsan, kahit yung subscription mo is 50 Mbps or 75 or 100 Mbps, may time pa rin na pag naglalaro ka ng mobile games gaya ng Mobile Legends, nagkakaroon ka ng frame drops or nagkakaroon ka ng mga spike lags dahil yun doon sa congestion or interference ng signal ng 2.4 GHz. Next naman, punta tayo sa 5 GHz. So, number 1 pros ng 5 GHz is mas mataas yung bandwidth niya compared dun sa 2.4. Kung makikita nyo yung cons kanina nung 2.4 is mas less yung bandwidth niya. Yun naman yung pros ng 5 GHz. So, yung 5 GHz usually maximum bandwidth niya is 1300 megabits per second. So, more than double nung maximum nung 2.4 GHz. Kaya mas maraming data yung natatransfer niya per second. Number 2 pros naman ng 5 GHz is less interference or less interruption pagdating sa signal niya. Kasi bihira yung device na capable kumonect sa 5 GHz band. So, mas konti yung devices na connect dun sa isang Wi-Fi signal, mas less yung interference. So, pagdating naman dun sa disadvantage ng 5 GHz, number 1 dyan is shorter coverage area. So, mas maiksi yung range na naaabot ng 5 GHz over 2.4 GHz. Number 2 disadvantage naman ng 5 GHz is hirap siyang mag-penetrate dun sa mga walls and mga pillars. Unlike ng 2.4 GHz frequency band na kaya niyang tumagos kahit dun sa mga kapal na mga pader. Yung 5 GHz, kahit isang pader lang na solid, is malaking drop na dun sa signal niya. Number 3 disadvantage is yung compatibility. Ay ko kanina, hindi lahat ng devices is 5 GHz compatible. Especially yung mga lumang devices. Mapapansin nyo yan, hindi niya madidetect yung 5 GHz frequency band. So, mostly lang ng mga dual band capable is yung mga high-end na phones, yung mga bagong laptops, yan. And yung ibang mga HD TVs ngayon. Yung number 4 disadvantage niya is more expensive yung mga dual band routers kumpara mo dun sa mga single band routers dahil mas mahal daw i-manufacture yung dual band routers compared sa single band routers. So, after discussing the pros and cons ng bawat isang frequency band na yan, ang tanong, kailangan ko bang bumili ng dual band router kung meron na akong single band router? Well, yung answer dyan is depende on various factors. So, yung mga dapat mo i-consider kung bibili ka ng dual band routers is number 1, the budget. Number 2, yung type ng device na i-connect mo. Next is yung number ng mga devices na ko-connect dun sa Wi-Fi router mo. Number 4 is yung type ng usage mo. Kung heavy user ka ba, light user, hardcore gamer ka ba. And last one is yung surrounding or yung mismong lugar ng pag-i-installan mo nung router. So number 1 is yung budget. Dahil nga mas mahal i-manufacture yung mga dual band routers, so mas mahal sila compared dun sa mga single band router. So bago ka mag-purchase, make sure na sapat yung budget mo dahil hindi mura ang mga dual band routers. Yung router na gamit ko is yung TP-Link C20 Archer. Presyo niya is around 1,500 nung nabili ko siya. So, yun yung pinakamurang dual band router na nakita ko. So, yun yung pinurchase ko. Pero yung iba, mas mahal pa. Meron mga 3,000, may 4,000, meron pa mga 9,000, 10,000 routers. Depende dun sa brand and kung ilang band yung router. Yung iba kasi meron mga 3 band routers which consists of 1 2.4 GHz and dalawang 5 GHz. So, depende dun sa router na ito-purchase mo yung presyo niya. Pero, karamihan is mas mahal pa. Next is yung type ng device na i-connect mo. Sabi ko kanina, hindi lahat ng device is capable of connecting or detecting the 5 GHz frequency band. So, bago ka mag-purchase, siguraduhin mo na yung device na gagamitin mo kayang sumagap ng 5 GHz frequency. So, kung phone yung gamit mo, pwede kang pumunta sa mga websites like GSM Arena kung saan makikita mo yung specs ng cellphone mo. And make sure na meron dual band capability yung phone mo under dun sa COM section.
Kung wala nakalagay dyan na dual band, most likely hindi niya madedetect yung 5 GHz na frequency. Kung laptop naman yung balak mong i-connect dyan, pwede ka magbukas ng command prompt, then i-type mo tong command line na to. Look for radio type supported section and check mo kung ano yung mga Wi-Fi signal na capable i-detect ng laptop mo. So ito yung list para makita mo kung Wi-Fi capable ba yung laptop mo. So makikita mo dyan kung ano yung radio type supported na nakalagay doon sa laptop mo. So ano yung Wi-Fi signal na kaya niyang i-detect. So next factor is yung dami ng devices na i-connect mo dun sa router. So usually kasi yung mga bumibili ng mga dual band routers is yung may mga maraming devices dun sa bahay nila. For example, maraming tao sa kanila. Kagaya sa amin na maraming user. So 6-7 users sa bahay namin. So kung single band router lang yung gagamitin namin, mataas yung interruption. Pero kung konti lang naman yung devices dun sa bahay nyo, for example, dalawa lang yung device na i-connect mo or tatlo, siguro hindi mo na kailangan yung 5 GHz or yung dual band router. Pero depende pa rin yung sa usage mo. So next factor is yung type of usage mo. Kung light user ka lang naman, for example, ang ginagawa mo lang naman lagi is nag-browse ka ng web, Facebook ka lang, nanonood ka lang ng YouTube. Dahil sa tingin ko hindi mo na kailangan bumili ng dual band router dahil itong mga task naman na to is kayang-kaya na ng 2.4 GHz. And kahit may interruption mo yan, hindi yung masyadong ramdam. Pero kung hardcore gamer ka or naglalaro ka ng mga competitive games kagaya ng Mobile Legends or yung Call of Duty sa phone mo through Wi-Fi, malaking boost dun sa speed mo yung pagbili ng dual band router and connect mo yung phone mo sa 5 GHz. Kasi unang-una mas mataas yung bandwidth ng 5 GHz compared mo dun sa 2.4 GHz. Next, yun nga, less yung interference. So wala ka masyado mararamdamang spike lags. And isa pang advantage pag naka-dual band router ka is pwede mong i-isolate yung kada device na i-connect mo dun sa router. For example, yung mga devices na normal usage lang, pwede mo siyang i-connect dun sa 2.4 GHz. Then yung mga devices mo naman na tingin mo kailangan ng mataas na bandwidth, kagaya ng pinanlalaro mo ng ML, o kung meron kang HD TV na pinanonooran mo usually ng Netflix, yun yung i-connect mo dun sa 5 GHz. So ako personally, ginagawa ko talaga yan, and ramdam ko talaga yung difference pag nakakonect ka sa 2.4 at sa 5 GHz. So dito sa bahay, pag yung mga device na nakakonect dun sa 2.4 GHz, talaga nakakaramdam sila ng spike lags. Pero ako na nakakonect dun sa 5 GHz, is wala akong nararamdamang spike lags. And talagang smooth yung paglalaro ko pag nilalaro ko ng ML or Call of Duty. And last thing na dapat may consider is yung surrounding or yung mismong lugar na pag-installan mo ng router. Kasi nga mas shorter yung range ng 5 GHz compare mo dun sa 2.4 GHz and hirap siyang mag-penetrate dun sa mga walls and mga pillars. So for example, yung router mo is ilalagay mo sa ground floor and yung room mo is nasa second floor o kaya naman is nandun lang din sa ground floor yung room mo pero maraming walls or maraming rooms in between sa router mo and dun sa room mo. Medyo makikita mo na hirap talaga. Ay mararamdaman mo talaga na hindi effective yung 5 GHz. So masasuggest ko lang sa iyo yung 5 GHz and siguro mga few meters away ka lang galing dun sa router mo. So yun, mararamdaman mo talaga yung bilis ng 5 GHz. So kung medyo maraming walls tsaka maraming floors yung bahay nyo, kung gusto ko pa rin gamitin yung 5 GHz band, I suggest na bumili ka ng Wi-Fi repeater para ma-retain mo yung lakas ng signal ng 5 GHz mo. So yun na yun para sa video na to. Sana may natutunan ka. And kung meron man, paki-click naman yung like button. Click mo na rin yung subscribe and notification bell. Iwan mo yung comment mo down below. And see you in my next video. Thanks for watching guys. God bless.